Hello. Pwede ba kayong ma-invite sa photoshoot? Magkakasama kaya? Pwede ba kayong ma-invite sa photoshoot? Ayaw mo? Kayong tatlo, pwede. Okay lang? Hindi naman kayo busy. Taga saan kayo? Taga dito? Lubao, layo. Sa bagay ako, Conception ako eh. Lubao dito. Hindi, Conception sa Tarlac to. Ah, halos tabi ng Kapas. Ano, sino mauna? Sila po. Kayong tatlo, no? Ay, ano yun, individual? Sa Shots. TikTok po. May TikTok ako kaso, ano eh, konting followers ko na. Hindi, Facebook ako, no? Active. May page ako. Ano pong Facebook? May data ka? Opo, meron. Ano, Renz Manuel. Ay, okay lang, naka-vlog ako. Opo, sige. Okay lang. Kasi pinopost ko eh. Sa Facebook page po nakapost. Oo. Ano po yung? Renz Manuel. Ayan. Sige. Oo. Ano, okay? Diyan na lang. Sige. Okay, game. 1, 2. Okay, game. 1, 2, 3. Yung medyo ano, nakaharap ka na ko. Yan. Okay, game. 1, 2. Pakita ko muna sa... Nasaan yung isa yun? Ang ganda. Ay, ang ganda po. Okay, game. 1. 1, 2, 3. Isa pa. Okay, game. 1, 2. Close up. Tapos yung kunwari nag-ayos ka ng buhok. Ganun. Wait lang. Okay, game. 1, 2, 3. Yan, ganda. Dito kaya. Yan. Okay, game. 1, 2. One, two, three. Pakita ko muna sa'yo. Wow. Model yarn. Thank you po. Si ate, nakakunti ka pa lang eh. Opo, siya. Dito ka, ikaw. Yung sa mga question niya, Oo, pati siya. nag-adopt po siya ng CR. Akala ko nagtampo na eh. Hindi ba? Kanina pa po sa akin siya nun. Ah. Okay, sige. Okay, game. 1, 2, 3. Isa pa. 1, 2, 3. Ay, dito. Sige, post ka lang ng post. Tapos yung nag-ayos ng buhok, kunwari. Ayan. Eto, pakita mo. Ang ganda po. Uy, pwedeng i-post ko. Abangan po namin sa page. Abangan nyo sige. Siguro mga 1 to 2 days bago ko ma-post. Mikay. Ano nga pala yung name nyo? Ikaw? Kay Mikay? Ikaw? Trisha po. Teresa. Yung kasama niyo? Chantel. Chantel. Okay, sige. Okay lang. Okay, thank you sa time ha. Okay, thank you. Abangan nyo lang sa page. Okay, chat kayo kapag ano. Thank you. Okay, thank you.